Hello, good morning. Doon na naman ako, si Doday. Ngayong umaga, maaga ako naligo. Sobrang init ngayong araw. 42. Ang init. Ang gagawin ko ngayon ay magplaplansya ako. Kaya maaga ako naligo. Dito ako may sa aming kwarto. Ngayon, pupunta ako ngayon doon sa akin kung saan ako magplaplansya. Dito ako dapat para maano. Sobrang init. Oh, ang araw. Kain tayo. Itong ulam ko ay tinula.